Akit na dyan, kung wala supply, akit muna kayo. Boss, akit nga boss. Wala supply eh. Wala ulit. Dito kayo dyan, oh. Ay, di, okay na dyan. Matigas. Ay, sorry, nawa ako yung uniform mo, sir. Wait lang. Isa lang. Dyan. Yung matayat, yung bago, hindi niya ako yung karabit. Ay, yung bahay niya? Oo. Nakita niya. Ang dami ang kanito. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo. Galit ba yun? Tayo ako eh. Yun na no? Ano ba yung meeting sa bibili ambok? Ganda ka na. Minsan, kita na sa ilalim eh. Diba na eh. Diba na yan? Tain na tayo eh. Tain na tayo alis. Feeling ko eh. Alam mo, maulan eh. Ayun o, tanggalin mo yun o. Yun o yung ano. Kahan ka tayo yun eh. Huwag ka nang tumawid, mahuhulog ka. Tain naman lambot-lambot yan eh. Yan eh. Sida tayo. Dapat naman tayo. Tayo. Patayo tayo dyan. Tayo. Wag na, baka bumigay nung tutungtungan natin. Hirap pa sa tingin mo kayo, bahala kayo. Ay, lambot. Kita ka rin, malambot. Bahala kayo. Kaya na? Walo! Huwag mo talaga hindi ako makagalaw dahil ang bigat ng host. O sige, gusto mo bomba, Joey. Bomba. Ito lang ah, pag-ilig lang, kapag ninaita ka po rin.
tae ah. Dito lang pare. Pag dito lang, ganun lang. Hirapan tayo magligpit eh. Hindi na pala. Hirapan magligpit. Hindi. Mahirapan kami magligpit pala. Bull na sa taas. May pumupuan pa naman dyan, di ba? Meron ba dyan? Pag lang. Solidan ako dun ah. Wah, dito lang oh. Gilid. At dito ko natatapusin ang ating video. Don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Peace!